Hey guys, welcome back to my channel. So for today's episode, we're going to make Kasaka'S Venom Fang from solo leveling. First, make sure na meron tayong clear and detailed pattern na gagamitin natin mamaya. And doon naman sa humingi sa akin ng template, I don't have template na ginawa na pwede kong isend yung link sa inyo. But if you want to make cosplay prop like this, there's a bunch of reference image or pattern online na pwede nyo i-print out. But if you don't have printer, pwede nyo siyang i-drawing katulad ng ginawa ko. For building the props, don't worry, that's why I'm here making this video tutorial to make your prop making journey more easier. Disclaimer, I'm not the best cosplay prop maker here in the Philippines, but I have few knowledge and techniques na pwede kong ma-share sa inyo. Kaya kung gusto nyo malaman yung mga techniques na ginagawa ko para magkaroon ng detailed cosplay prop, make sure na nakasubscribe kayo sa YouTube channel ko. By the way, I'm using 8mm ABA foam para sa base and blade ng ating dagger. And also for more stability ng ating dagger, I use 3 or 4mm metal rod. As you can see here, tinatanggal ko na sa pattern yung pang detail ng ating blade para i-transfer ko siya mamaya sa 2mm ABA foam. But before that, make sure na i-trace din natin itong pattern nito sa ating mismong blade para may guide tayo mamaya. After ko nga makat, ay gumamit ako dito ng contact cement para i-glue siya sa ating blade. Sa mga small details like this, pwede kayong gumamit ng super glue para mas mabilis and mas malinis yung result ng ginagawa nyo. Kung napapansin nyo dito, binawasan ko yung horn ng ating crossguard kasi masyado siyang nakadikit. And para naman sa details ng ating crossguard, ay ginawa ko nga itong petal shape sa pattern and then trace ko siya sa 8mm ABA foam 6 times. After ko nga mag-glue yung tatlong petal shape gamit ang contact cement, ay shinape ko na siya gamit ang backscatter and then smooth ko siya gamit ang rotary tool. Once I'm happy with the result, ay dinikit ko na siya dun sa ating dagger. For the handle naman ay napansin ko na masyado siyang manipis, so I decided na magdagdag ng 6mm ABA foam both sides. But before that, make sure na naka-shape and smooth na yung dulo ng handle bago mo ipadikit yung additional 6mm ABA foam. After that, ay gumamit nga ako dito ng backscatter para ma-shape natin yung ating handle, and then after naman yan ay gumamit ako ng rotary tool para ma-smooth yung shape ng handle. Once I'm happy with the result, ay nag-proceed na ako dito sa ating crossguard. By the way, I'm using foam clay para i-detail yung horn ng ating crossguard. After 2 days ng drying process, napansin ko all the details na nilagay ko gamit ang foam clay ay nawala. Gumamit lang ako dito ng soldering iron para maibalik yung mga details na nawala. Using white pen ay gumawa muna ako dito ng guide para sa detail ng ating crossguard para maiwasan natin ang pagkakamali. After that ay hindi pa rin ako satisfied sa naging result niya, kaya ang ginawa ko dito ay tinanggal ko muna yung isang horn ng ating crossguard para i-shape siya gamit ang rotary tool. After ko nga ma-shape yung horn ng ating crossguard ay ginamitan ko muna siya dito ng glazing putty and then in-smooth ko siya gamit ang sandpaper bago ko siya idinigate sa ating mismong blade. Nung nadikit ko na nga yung horn ng ating crossguard ay kumuha ulit ako dito ng foam clay para dagdagan yung details ng ating crossguard. Ang ginawa ko nga dito ay kumuha ako ng tiny snake of clay and then nilagay ko siya sa mga edges and then in-smooth ko siya using my finger. Once I'm happy with the result ay gumamit ako dito ng glazing putty para takpan yung mga gaps ng ating dagger. After ma-dry ng glazing putty, ay in-smooth ko na siya gamit ang sandpaper. To paint the ABA foam, I like to use clear acrylic emulsion. After ma-dry ng few layers of emulsion, I use primer gray spray paint. After ma-dry ng primer gray, ay gumamit ako dito ng black spray paint para maging base color ng ating dagger. Para ma-paint ng silver yung blade ng ating dagger, ay tinakpan ko muna gamit ang masking tape yung mga black part ng ating blade.
And sa gold part naman ng ating dagger, ay gumamit ako dito ng gold spray paint pero hindi ko siya dinirect na in-spray doon sa dagger. Ang ginawa ko dito ay in-spray ko lang yung gold spray paint sa cardboard and then using makeup sponge ay tinap ko lang yung gold part ng ating crossguard. I love using this technique kasi mas napapalitan niya nga yung details ng ating project. Pero hindi na natin maiiwasan na may lumagpas na paint gamit yung sponge. To remove the gold excess paint, ay tinakpan ko lang to gamit ang black acrylic paint. And after that, bago ko i-cover yung handle, ay pinaint ko muna yung pommel using silver spray paint. And para naman sa cover ng handle, since I don't have gray fabric, I mix black and white acrylic paint sa water and after that, I soak the fabric doon sa minix nating paint. After ma-dry ng fabric, ay ni-wrap around ko na siya dun sa handle ng ating dagger. Para mag-pop nga yung details ng handle, ay naglagay lang ako ng shadow using black acrylic paint. And that's it. Thank you guys for watching and sana may mga natutunan kayo sa video to and kung mayroon pa kayong mga suggestion, please let me know sa comment section down below. Bye!